Tayo Story Outlook, kasama po inyong lingkod si Ricky Rosales at nasa Zoom natin ngayon si Assistant Secretary Albert Domingo ng Department of Health. May paglilinaw lang ho ang DOH dito sa may fake news eh, may disinformation sa mga peking vaccine sa MPOX. Asek, magandang gabi po sa inyo at salamat. Yes, magandang gabi Ricky, magandang gabi sa lahat ng ating mga kaserbisyo na nakikinig at nanonood. Opo, Asek, kayo na ang maglinaw sa publiko. Ano bagay itong lumalabas na ito, wala pa naman bakuna, di ba, sa MPOX? Alam mo Ricky, maganda yung framing no, na parang ito ba ay fake news or ano, actually hindi siya fake news, it's more of kami ay nababahala tungkol sa safety and efficacy kasi talagang nababalitaan namin na meron dyan sa paligid-ligid na hindi naman sila masasamang tao. Ang pakikita ay magsabi na meron na silang dalang bakuna, ang iba ay nagsasabi pa na galing abroad daw, galing sa US or kung saan man ang galing. Pero dapat natin ipaalala, sabi nga namin eh, hindi na to usapin sa smuggling, hindi to ganitong usapin yan. Na ang usapin dito is safety and efficacy. Ang mga bakuna ay mayroong cold chain or mga storage conditions na ibig sabihin nun. At kapag ito ay mawala lang sa tamang temperatura, konting alis lang, konting alog, o kaya sa hand carry or sa luggage ay nawala dun sa yelo, maaari pong mawala yung visa. Magkakaroon ng false sense of security yung ating mga kaserbisyo na pag naturukan sila, akala nila okay na yun. Yung pala, parang tubig lang yung pumasok sa balat nila. Oo. At teka muna, paano nakarating sa inyo itong information na ito, Asek? Ricky, hindi lang naman ho tayo, hindi lang naman sila at ang iba pang mga tao ang merong mga Twitter or X account sa social media. Active rin po ang monitoring ng DOH. Kami po ay nandyan nakikinig. Pero ang nakakapagtaka rito ay bakit nga may... well, number one, ang responsible agency dito, tama po ba hindi naman kayo? It's FDA. It's FDA po, but again, the importation, hindi naman ho laging FDA yung nakabantay sa ports of entry. But again, Ricky, ayoko nang pasukin yung usapin ng implementation. Doon na lang tayo sa safety and efficacy. Oo nga eh. Kasi pag yan ay tinurok, parang tubig lang po yan. Nako, oo. Kasi ang mahirap dito, Asek, sa mga ganito, eh halimbawa lang, no, yung mga hindi nakakapakinig sa atin ngayon at napakarami ring mga kababayan natin na sa kagustuhan, halimbawa na gumaling agad at meron silang MPOX, madadala eh. Yung napakadelikado rito eh. So sa information po na nakarating sa inyo, besides ito po mga lumalabas ngayon sa social media, so marami na ho ang nagkalat na mga hindi maayos na bakunang ito sa merkado? Mahirap po kasing sabihin kung hindi siya maayos kasi hindi nga dumaan sa amin. Oo. So yung ganito yan eh, makikita mo siya, baka yung pakete niya, baka yung kahon, baka yung bote, lehit, legitimo, or sabi ng mga ano, Gen Z, legit yan. Legit yan, legit. No? Pukusura, oo. Pero pinapaalala nga namin sa lahat na kahit ganun ang itsura ng pakete, at baka naman talaga nung kinuha siya dun sa source, legit siya, pero paglipad niya sa eroplano, hindi na siya nahawakan ng tama, or baka nga mali yung nahawakan siya eh. Kasi ang ating kamay, may temperature yan, 37 degrees katawan natin. Uh-oh. So hindi basta-basta hinahawak-hawakan ng bakuna. In other words, hindi namin ma-assure yung storage and handling, yung sinasabing cold chain. Ayun. So ang tinitiyak po ngayon ng DOH, no, Asek, no, wala pa talagang bakuna kayong inaaprubahan sa MPOX. Wala pa hong bakuna na siyang available sa ating bansa. Uh-huh. Ang lahat po ng mga bakuna, kakalabas lang po ng balita na nag-pre-qualify na. Mababasa po niyan sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood. No? Pag ginugle nyo, WHO pre-qualifies MPOX vaccine. I think yesterday or nung isang araw pa lang. Ibig sabihin, even sa buong mundo, ngayon pa lang po in-approve ng WHO yung ating bagong bakuna. Maaaring merong dati at ang mga nag-approve po noon is yung mga FDA, yung mga bansang pinanggalingan. Which means, Ricky, sabi ko nga dun sa panayam sa kabilang himpilang kaninang umaga, walang masama po kung nais pumunta ng kababayan natin dun sa mga bansa na nagtuturok, pero dapat ho dun sila magpaturok kasi yung cold chain doon intact. Ngayon, naintindihan po namin may equity issue niyan kasi sasabihin naman sa amin, hindi naman lahat meron pambayad ng ano, pamasahe pang eroplano. Yeah. No? Yes. Eh, ang sinasabi nga po namin, tayo po, para sa ating bansa, nakapila na ho tayo. Hindi ho ito dahil sa ayaw namin gawin. Wala ho talagang makukuha at this point in time kasi binubuhos ang bakuna sa Africa. Kung nasaan nandoon, patinting hawa. Yes. Oo, dun muna ang focus. Kasi nga, yun din ang origin eh, no, Doc?
Exactly. Sa Oo. madaling salita, kung meron tayong sunog sa magkakatabing magkakapit bahay, ang unang binobombahan ng tubig ng bombero, syempre, yung pinakamalakas yung apoy. Tama, Para oo. yung magtilamsik ng apoy, hindi pupunta. Totoo, yung mga kapitbahay binabasa rin para hindi humawa. Pero usually, ang priority ng bombero, kung saan yung pinakamalakas yung sunog. Oo. Ngayon, naantay nating sabihin ng ating bombero, pinaka-bombero, yung WHO, na kapag nakita nila na pwede nang ibaling yung mga bakuna sa ibang bansa, nakapila na ho tayo 2,000 doses ang order natin. Oo. At hindi ito kagaya din kasi ng COVID-19, ano, Doc, na marami gumagawa. Oo. Correct. Hindi siya, actually, even yung COVID-19 nung simula, di ba? I mean, wag na natin balikan lang yung Balikan. mga si Oo. Brand Biba, si Brand Biba. Pero remember, nung first few months, ganitong-ganito rin, no? Hindi siya, ano, we know, again, I emphasize na alam namin na merong mga bakuna sa ibang bansa, pero hindi po yan yung WHO approved. In-approve siya nung kanilang mga FDA at wala tayong duda sa mga FDA nila. Apo. Pero ang issue dito, ang angulo dito is, kapag may kinuha tayong bakuna mula sa bansa na yon at hindi dumaan sa mahigpit na cold chain na binabantayan ng DOH at FDA. Alam po yan ng mga doktor, baka pagdating dito, walang visa yung bakuna. Oo nga eh. So, habang nag-uusap tayo ngayon, Doc, sabi mo yung nakapila tayo, pero kayo sa DOH, may estimate kayo as regards timeline kung kailan kaya tayo makakakuha nitong bakunang ito? Yung timeline natin, hindi natin mabigay kasi it will depend nga dun sa takbo ng epidemiolohiya dun sa Africa. Sa ngayon kasi malakas talagang hawaan. At by the way, yung binabantayan dito, yung sinasabing Clade 1B, nawala tayo. Ang meron tayo is yung Clade 2. Kaya kumpiyansa ang DOH na gumagaling talaga ng kusa si Clade 2. Lahat ng ating active cases, gumagaling nila at wala sa kanilang namatay. Buhay silang lahat. So we anticipate na you just give it a few days. Actually, inaantay nga namin yung magandang balita nung case 10 and 11 na bine-verify lang namin, baka allowed na sila to go outside isolation. Ang paraan pa rin para mapigilan ang hawa is yung tigilan muna yung hiskisan ng balat dun sa mga skin-to-skin intimate contact. Pero hindi siya airborne, hindi siya nakukuha sa hangin. Yun ay sa skin-to-skin intimate contact. Oo. So sa ngayon, habang nag-uusap tayo, the ASEC, ay we are in control dito sa MPOX na ito. We are in control. We don't need to lock down. We don't need to require face masks. Ibang-iba po, hindi ho tayo papasok sa isang, alam po namin, no, mataas ang post-traumatic stress disorder. Kapag sinabihan namin ng mga salita na contact tracing, IATF, PCR, yun pa lang medyo kakabahan na, di ba? Tumataas na yung balay ating mga kababayan. Kaya nga, ako rin po as a spokesperson, yan yung mga scientific terms, hindi ko siya maiiwas ang banggitin, no? Tama, tama. Pero ang assurance namin, ang pinakamalaking assurance namin is, ito po ay hindi sa hangin dumadaan. Ito po ay balat sa balat. Skin to kung skin tayo talaga po ay makakaiwas sa close intimate contact. At by the way, hindi yung ibig sabihin kumiskis lang na mabilisan ay makukuha mo na. Oh. Dapat po, nakiskisan ninyo ay merong mga butlig. At dun po sa mga butlig at simptomas, huwag na ho tayong lumabas. Yun, isa pa yung Ricky, malaking pagkakaiba. Yung COVID-19, marami mga tao na meron na palang dalang virus, nagbubuga na, hindi nila alam. Mm-mm. Ito po, pag nagkaroon na ng lagnat, pag nagkaroon ng sakit ng kulani, yung sa leeg o sa kilikili o sa singit, lalo na pag may nakita hong mga butlig sa balat, huwag na ho tayong makihalubilo muna. Tama. Walang pagbabago dun sa number of days pag ikaw ay tinamaan nito na magiging well ka o gagaling ka? Walang pagbabago dun, ASEC? Yung observation po namin, ganun pa rin po, no? From 2 weeks to 4 weeks yung ating tinatawag na tagal bago gumaling. Actually, yung guidelines natin lumabas na. Ang specific guidelines ng DOH para sa buong Pilipinas, kung kayo po ay may MPOX, kayo po inaabisuhan na mag-isolate for 21 days or until the scabs, yung mga langib, ay mahulog na, whichever is longer. Uh-huh. Para po siyang bulutong tubig, isa pang assurance namin sa population natin o no, sa mga kaserbisyo, ang behavior ng MPOX ay parang chickenpox. Magkaiba ho silang virus, pero ang sinasabi lang namin is, ang palatandaan kung pwede nang makihalubilo is pareho. Kailangan matuyo. Kailangan may sariwang balat na pumalit na dun sa peklat, dun sa dating makati at dating langib. Yung, tsaka, di ba, yung pakaraniwa, pag medyo nangangati-ngati na nga, papagaling na yon. Sabi nga nila, pero again, ang importante dito, Ricky, is yung, ano, yung visual observation. Visual. Kailangan yung dating parang pantal or peklat, talagang ano na siya, bagong balat na siya. At dapat buong katawan. Hindi pwedeng okay na sa harap, pero yung pala sa likod, meron pang natitira. Tama.
Sige po, Asek, nasa inyong oras ngayon, baka may iba pa kayong paalala doon po sa mga nakikinig, nanonood po sa atin ngayon. Please do, Asek. Yes, salamat Ricky, no, sa lahat rin ng mga kaserbisyo. Ang DOH po ay nakapila, tayo bilang bansa ay nakapila sa pagdating ng bakuna na ating inaantay for Mpox. Talaga pong makikita lang natin na sa alinsunod na rin sa sinasabi ng World Health Organization, tulong-tulong po ang buong mundo na inaapula muna yung paghawa ng ating Mpox doon sa Democratic Republic of the Congo at yung mga karatig bansa niya. Ngunit kapag oras na sinabi na ng international community na pwede na tayong magbigay ng bakuna internationally, yan po ay nakapila na ang ating bansa. Doon po sa mga nagdala, tulad nga ho ng sinabi ko noong una, hindi ho kami naghuhusga, alam ho namin na gusto nilang pong protektahan ng ating mga kaserbisyo, pero amin pong inaabisuhan, meron po tayong cold chain na dapat sinusunod at hindi namin maggarantiya. Habol ko na lang, Ricky, opo, kung magkaroon ng side effects, hindi rin yan maasikaso ng DOH kasi wala pa hong authorized. So remember, ang mga gamot na pag nagkaka-side effect, walang habol kung ito to begin with ay hindi legal na pinayagan ng FDA. Ayun. Sige. Asek, naku, salamat po at magandang gabi po sa inyo. Have a restful evening. Thank you, sir. Maraming salamat, Ricky, at sa ating mga kaserbisyo. Good evening. Thank you, sir. Si Asek Albert Domingo, tagapagsalita po ng Department of Health.